Finish him! Isang may dugong Pinoy na naman ang gumawa ng ingay sa bansang Amerika. Nanalo sa kanyang huling laban via first round knockout noong May 31 lang na ginawa sa Orlando, Florida sa Amerika. Ito ay ang 21 anyos lang na si Angel Barrientos alias AK-47. May kasalukuyang record ito ngayon na 11 wins, only 1 defeat, 7 via knockout. Mahigit isang minuto lang ang itinagal ng pambato ng bansang Argentina na si Ernesto Franzolini. Tinira ni Kabayan sa bodega at di na ito nakatayo pa sa bilang. Tignan natin ang highlights ng kanilang laban. Half Filipina, half Portuguese, Japanese ang kanyang ina at may kambal din itong si Angel Barrientos. Ito ay si Chavez Barrientos alias The Beast. Isa din itong professional boxer at may kasalukuyang undefeated na kartada na 8 wins, 0 loss, 6 via knockout. At may paparating din siyang laban ngayong June 8, 2024.